basil. Ayan, mga basil. Magic fruit. Bataw. Okra. Sitaw. Ito din, makapal na basil. Ayun, okra. Okra din. Tapos dito, talbos ng kamote. Ito, kalabasa. Ayun, okra. Saka kalamansi. Saka kaimito. Tapos yun, sa may saging, ampalaya. Ito, kamyas. Ayan din, okra din. Ayun, okra. Tapos sitaw. Ito, talong. Tapos yun, patola. Kukuha tayo patola, magluluto tayo. Saan na kayong bunga? Sa taas yung bunga. Ayun. Ayun. Kukunin ko yun ng ano, pangkawit. Ito yung guys na patulaw. Nasa may kalamyas. Gumapang na eh. Ayun, hulog. Press na press yan. Madaming patula pa dyan. Daming tinulong. Daming binungan yan. Simula nung lockdown, nako, patula, dami humingi dito. Mga okra, pinamimigay namin. Hindi naman kaya. Ubusin ng pangkonsumo lang. Meron pa doon pipino, bagong tubo. Nagpapainit tayo ng mantika. Magluluto tayo ng ano, patola egg misua o egg patola misua soup. Pero kakaiba to kasi kanya-kanya naman diskarte pag nagluluto. Ito, iba naman diskarte ko. Yan guys, oh, mainit na yung mantika. Prituin na natin itong itlog. O guys, mainit na yung mantika. Lalagay na natin yung bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Light brown lang. Lumalabas na yung aroma. Susunod natin yung ayan guys, sunod natin yung patola. Ayan guys, so naglagay tayo ng konting tubig. Papakuluin lang natin to. Lulo tayo ng misua patola with egg. O guys, maglalagay tayo ng konting asin.
Mga boss, kumukulo na to. Lalagay na natin yung miswa. Antay-antay lang natin. Upo. Halika rito. Ayun, nagluluto si Papa ng miswa na may patola sa egg. Guys, asin lang nilagay ko kasi once na maluto mo ng mabuti yung bawang, sibuyas, yung nagbibigay ng lasa. Basta yung lumabas talaga yung natural na aroma ng bawang, sibuyas. Doon pa lang sa paggigisa, malasa na yun kahit asin lang. Saka sariwa yung gulay natin. Ayan guys, luto na siya. Lalagay na natin yung itlog. Hahainin na natin at magpi-plating na tayo. Guys, luto na. Ito na yung miswa patola with egg. Simpleng luto lang mga probinsya. Libre na gulay, itlog lang yung binili. Solve na naman. Katulad sa ibang lugar, tulad sa Manila, lahat binibili dyan, walang libre kung hindi ka magtatanim. Guys, ganda.